Ngayong pumanaw na nga po si Yusek Cabral, ano po sa tingin ninyo ang epekto nito sa nagpapatuloy na investigasyon ng ICI sa flood control scandal? Ang mabuti po ay ang files niya, sa tingin ko, naman pong mga kopya. Kaya nakakalungkot na wala na po siya dito para mismo niyang maipaliwanag ang laman ng kanyang mga files. Pero siguro po sa DPWH, marami pong may kopya ng kanyang files. At ako naman din po ay may kopya ng kanyang files. At may iba na din po sa Kongreso na nanawagan na isa publiko ang lahat ng mga files galing sa kanyang computer. Ang masasabi ko, mas importante pa sa lahat ng mga field inspection na isinasagawa ng DPWH ng mga proyekto, ang mga datos kung sino ang nagpapondo ng mga proyektong ito. Kasi alam natin na hindi naman lang kontraktor o district engineer ang may gawa ng mga proyektong ito, kung hindi ang mga nag-aaproba ng budget. Pero ang lumalabas, puro contractor at district engineer so far ay mga nakulong dahil hindi pa lumalabas ang datos galing sa opisina ni Yusek Cabral sino ang nagpapondo. Nanawagan